Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalam ala man la nabiya ba'da ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unang-una ipinupuri natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na tanging Panginoon at Diyos ng Sandibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ganon din sa kanyang mga kasamahan, sa kanyang mga pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Mga kapatid, sa panampalatayang Islam, Ramadan Mubarak po sa inyong lahat. Naway uh, pagpalain tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa buwang ito ng Ramadan. At tanggapin nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga mabubuting mga gawain. Alam natin mga kapatid, sa tayong Islam sa kabila ng ating mahirap na sitwasyon ngayon ay tayo ay nagsusumikap at ginagawa ang lahat para maisabuhay natin ang mga iba't ibang uri ng pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala sa buwang ito ng Ramadhan at kabilang dito ang pagsasa pagsasagawa natin ng salat at tarawih alam natin na ito ay inaasam-asam minimiti ng bawat isa na kanyang maisabuhay. At dahil nga po tayo ay uh, lockdown ngayon at nasa pamamahin lamang tayo, ay uh, hindi tayo makapagsagawa nito sa mga uh, masjid uh, kasama ang mga kapatid nating muslim. So balit, mga kapatid sa panamparatayang islam, tayo po ay pinahintulutan uh, na magsagawa ng uri na ito ng pagsamba para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating pamamahay. Kaya nga po sa oras na ito para po pagtugon sa mga kapatid natin uh, upang uh, malinawan sila uh, sa pamaraan ng pagsasagawa ng salat at tarawih ay Uh, insya Allah, ngayon po ay uh, ipapaliwanag po natin yung tamang pamamaraan ng uh, pagdarasal ng Taraweh. Upang sa ganun, lalong-lalo na ang ating mga kapatid, mga bagong Muslim, mga banik Islam, ay malaman nila kung papaano nila ito isa buhay. At insya Allah, matanggap nila ang... Uh, gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsasabuhay nito. Alam natin na ito ay napakahalaga sa atin. Dahil sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, Man qama ramadana imanan wahtisaban gufira lahu matakadda bimindan uh, sino man ang nagtayo ng pagdarasal ng salat at tarawih na siya ay may pananampalataya at paghangad ng gantimpala mula rito ay papatawarin ang kanyang mga Uh, mga kasalanan nagawa. So ganito po kadakila ang gawain na ito na pagsamba para kay Allah Subhanahu wa Taala uh, sa buwan ng Ramadan. Ngayon po ay uh, bilang paglilinaw, unang-una ang Salatut Tarawih ay wala po itong specific o particular na bilang. Uh, bilang ng raka'a kung ilang raka'a po ang isasagawa natin. Uh, ang sinabi lamang po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, uh, Salatul layli matna matna. Ang pagdarasal ng gabi, ito ay dalawahan. Dalawahan, dalawahan. So, ganito po yung pamaraan ng pag, uh, pagdarasal ng mga dasal ng gabi. Dalawahan siya. Uh, ngunit kung uh, nais po nating uh, uh, gawin ang katulad ng nabanggit pa sa ibang mga salaysay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay nagdasal ng 11 na raka'ah at ganun din po sa ibang narration sa ibang mga salaysay niya siya ay nagdasal ng 13 na raka'ah ngayon po halimbawa kung halimbawa po ay nais nating uh, isabuhay ito na Kung saan ito po yung uh, kalimitan na uh, nangyayari sa mga masjid uh, Katulad po dito sa Saudi Arabia uh, Na ilibin -e raka po ang uh, dinadasal ng mga uh, kapatid nating muslim dito uh, uh, Ibig sabihin sila ay nagdarasal ng uh, walong uh, taraweh Walong rakaan ng uh, salat tarawih taraweh at sila ay tinatapos nila ito ng tatlong raka'a ng Salatul uh, Witer. So, ang total lahat nun ay 11 raka'a. So, uh, ipapaliwanag po natin kung paano ito. Uh, ibig pong sabihin mga kapatid, uh, tayo ay magdarasal ng dalawahan. Na para po tayong nagdadasal ng uh, Salatul Fajr. Okay? Yun po yung... Tamang pamaraan ng pagsala ng tarawe. Dalawahan siya. Ibig sabihin tayo ay uh, magdadasal ng uh, parang sala ng Salatul Fajr. Dalawa. At gagawin po natin iyon ng uh, apat na beses. Okay? So kung apat na beses siya, dalawahan. Uh, dalawang raka'a, tapos dalawang raka'a, pagkatapos dalawang raka'a pagkatapos dalawang raka'a ibig pong sabihin nun ay nakapagdasal na po tayo ng salatot tarawe. so ang uh, dalawang raka'o paglilinaw mga kapatid sa manunubataing Islam uh, ito ay tinatawag nilang dalawang unit ang isang unit po nito ay kung ikaw ay nagtakbiratul ihram pagkatapos ay uh, babasahin mo yung sura uh, al-Fatiha at pagkatapos nun ay kung ano yung sura na sa ulo mo so mas mainam po yung mahabang sura, pero kung halimbawa ikaw ay uh, ang sa ulo mo lang ay yung mga kisaru suwar na tinatawag o yung mga maliliit na suwar na chapter mula sa banal na Quran uh, okay na po yun kung sa ulo mo ang sura al sura al-nas sura uh, al-falak uh, sura uh, al-ikhlas Uh, Al-Kafirun, yung mga maliliit na sura, pwede mo na itong gamitin sa iyong dasalsa, salat at tarawe. So, pag uh, nabanggit mo na yung ibang, suwar, uh, ibang sura, pagkatapos ng sura al fatiha ay ikaw naman ay uh, magtatakbir, tapos ikaw ay yuyuko. Pagkatapos ng yuyuko, ikaw ay tatayo ulit. Kapag ikaw ay uh, uh, nakatayo na, ikaw ay magpapatira pa na naman. Pag ikaw ay nakapagpatira pa, uh, pagkatapos ng pagpagpagpatira pa, ikaw ay uupo. Pagkatapos nun, ikaw ay magpapatira pa ulit. Isa pa ibig sabihin gagawa ka ng dalawang patirap pagpapatira pa at doon natatapos mo ang isang unit. So isang unit na 'yon, tatayo ka ulit, gagawin mo ulit yung katulad ng ginawa mo sa unang Uh, unit ng dasal ibig sabihin kapag nagawa mo ulit yon pagkatapos ikaw ay uupo babangkitin mo yung tashahud sa huli at ikaw ay uh, magsasalam salam assalamu alaykum warahmatullah assalamu alaykum warahmatullah so doon nagtatapos ang uh, dalawang raka'a na iyong dadasalin sa salatu tarawih. ngayon gagawin mo yon ulitin mo yon ng apat na beses okay at ang sunna mga kapatid sa Manumpalatayang Islam Kaya tinawag na Salatot Taraweh Ang dasal na ito Kasi nga Every four raka'a Sa bawat apat na raka'a ng pagdarasal nito Ibig sabihin magdarasal ka ng tigda dalawa Dalawang raka'a Pagkatapos dalawang raka'a Ikaw ay uh, mamamahinga ng kaunti So ganun po ang Uh, itinuro sa atin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ganun din ng mga sahaba sila ay uh, namamahinga sa bawat apat na raka'a kaya nga sina tinawag itong salatot tarawih ang tarawih ito ay kinuha sa uh, salitang ugat na arraha o kaya uh, yung tinatawag nating uh, pamahinga so kaya kaya yun po ay sunna na ating gagawin sa ating pagdasal ng Tarawe. ngayon po pag nagawa na po natin ang uh, apat na apat na rakaan na itan itong walong rakaan na ito na sinabi natin na tigde dalawa nagagawin natin dalawa pagkatapos dalawa pagkatapos dalawa pagkatapos dalawa ibig sabihin nakagawa na tayo ng apat na rakaan uh, walong rakaan ay dito tatapusin natin ang ating pagdarasal ng uh, salat at tarawih ng, ng tatlong raka'a na tinatawag nating witer. So, paano naman po isasagawa ang salat uh, salatul witer? Ang salatul witer po mga kapatid sa panaparating Islam, kung tatlo po ang ating uh, gagawin na pagdasal ng salatul witer, ang pamamaraan nito ay uh, ang ating mga scholar meron silang uh, dalawang paraan na uh, sinabi kung paano natin ito isagawa. Una, ang unang paraan uh, katulad din ng una mag, magdasal ka ng dalawang rakaa. Pagkatapos tatapusin mo 'yon, magsasalam ka at ikaw ay tatayo ulit at doon sa uh, pagtayo mo na 'yan ng isang rakaa pa tatapusin mo yung dasal mo, magsasalam ka, at yun ang uh, tatlo, yun ang unang paraan ng pagsala ng uh, witter kapag tatlo ang isa sa mo. Ngayon, yung uh, pangalawang uh, paraan naman nito, uh, pwede kang magdasal ng salatul witter na ikaw ay uh, gagawin mo ito ng derecho. Ibig sabihin, walang upo, hindi ka uupo after ng dalawang rakaah para magtasyahod hindi ka hindi mo nagagawin yun ibig sabihin kapag nagawa mo na yung dalawang rakaa ikaw ay tatayo ulit eh, tatayo ka ulit hindi ka uupo pagkatapos doon sa panghuling rakaa na yan gagawin mo yung tasyahod at ikaw ay magsasalam ngayon uh, yung dua kunut uh, saan naman uh, ginagawa yun yung dua kunut uh, yung pagdua na ginagawa ito sa uh, huling raka'a ng uh, Salatul Witer. Kapag uh, ibig sabihin kapag nandun na tayo sa panghuling raka'a, kapag uh, tayo po ay nag-Allahu uh, Akbar para yumuko, uh, pagkatapos po tayo ay tatayo, doon po sa pagtayo natin na yon, doon natin binab binabanggit yung doa kunot natin, na binabanggit natin Allahumma dina fi man hadayt وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا في أعطيت وقنا شر ما قضيت فإن قد تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت So yun po yung dua kunot na binabanggit. Kapag alam po natin yung dua kunot, mainam po, sunna po na gagawin natin yun. Pero kung halimbawa po hindi natin alam magdua ng kunot na yan, ay wala pong problema hindi hindi naman po uh, condition yon hindi rin obligado yon sa uh, salatul witr so kung hindi nyo po kaya okay lang po na dire-diret chinyo hanggang matapos ninyo ang sala ng salatul witr hanggang kayo ay magtasyahod pagkatapos kayo ay magsasalam so doon po uh, natatapos ang ating uh, pagbibigay ng counting uh, pagpapaliwanag tungkol sa pagsala ng Salat uh, tarawih kasama ang uh, Salatul Witar. So, naway ito po ay insya Allah nakapagbigay po ng kahit uh, kaunting kaalaman sa atin ukol sa bagay na ito. At naway uh, bigyan, po, bigyan pa po tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng dagdag na pagsusumikap para gawin ang mga iba't ibang uri ng pagsamba sa buwan na ito. At naway tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga mabubuting mga gawain at naway kaluguran tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wa rahmatullahi